mag-unboxing po ako ng vacuum cleaner. So, sa hindi po nakapag-subscribe sa akin, guys, Gigena Mulet, my YouTube channel. So, please like, subscribe, and push the notification bell to update my next video. So, before we start, guys, so ito siya, guys. So, magsisimula na tayo, guys, sa pag-unboxing ng Edison vacuum cleaner. So, I open. Carton. Tapos niya. Ito na siya, guys. So, ito yung connection siya ng hose. Lagay natin siya dito, guys, kasi hindi nakita sa camera. So, wala siyang manual. Ay, meron. So, ito yung ano siya ng kuryente. Ito yung manual. Ito yung ano ng dumi. Bukas niya. So, ano natin, guys? I-connect ito. So, first, I assemble this one. Put this one here. Right? Okay. And then, close natin. Close. Close din siya. 22 letters siya, guys. Napakalaki. Tignan mo niya. Nagaling ito sa likod. Ito siya, guys, dito. Connection siya dito, guys. At ito siya, guys, pang-curtain siya. Kumbaga, i-brush mo siya. Ito, i-brush mo siya. Tapos, ganito mo sa curtain. Wala pa kasi curtain na bahay dito, hindi ko may sampol. So, ito, tanggalin mo to. Ito yung gamitin mo talaga pang vacuum. Ang linis mo. Ito na siya. Meron din siyang extra. Pwede din siya diretso siya maganito. Pwede mo siyang gusto mo siyang mahaba-haba siya. Lagyan siya ng extension. Ito siya. O ito. Hindi. Ito talaga. Tapos, ito yan.
siya guys. Extension. Sorry. Ito siya guys. So, ganito siya guys. Meron ito siya. So, 22 letters guys. Jumbo, ang size niya is XL. Jumbo, XL. So, malaki siya. So, Edison. Edison ang brand. So, hindi ito sponsor ha. Talagang ano lang ako. Nag-unboxing. Disclaimer, it is not sponsor. Ito guys, magagamit mo to. Lagay mo dito. Para sa yung yung bintana. Ayan o. Lagay mo to sa bintana. Ayan mo sa bintana. Para yung mga dumi, makukuha siya. Ito yun. So, itatry natin. So now guys, itatry natin. Ito yung isasakit natin siya. Ito. 220 watts guys. So, ito yung on. So, start na natin guys. Start na natin. So, yan na po guys, na-try na natin. Na-try na natin siya. So, that's all for today. My unboxing. Vacuum cleaner. 2,000 watts guys. Extra. So, thank you for watching. Bye-bye.